Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa liman kana alaina haqqun ya rabbal alamin. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. Peminta nusiku Allah Subhanahu wa taala sa kaya limang oras na tulungan nikalimutan niyan, rilan tanunian, turon tanunian. Peminta nusiku Allah Subhanahu wa taala ang makalimon masaling gagaw so kaya timon ertan sa gyang kaiadarpa agitin no biga timon ertan si surga yan kala ko no tumalbud si ko Allah Subhanahu wa taala. Aya karano bandingan sa gyang oras pakabarakat mo Allah yang niyo to mga ulwan niyo asi ko kabubuli niyo mga taga Bacolod City aya sa babino ano siya matatawag yaging kaso kapangiluwas sa rizki o Allah Subhanahu wa ta'ala ngayon ito kami pigiliran na so kang giluga siko rizki halal abuso kapakawatani siko rizki haram. Meron ito ni Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال أمن الحرام. رواه البخاري رحمه الله. بينت النبي صلى الله عليه وسلم pagkataling mo masumasa si ko mga tao ang ito ang masa na labutan o manusia lagi dun sumama ang sububay o andun yan bukakuha sa tamok yan sa halal anta ka sa haram. Nagina nakaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam na niya ka sumra sanggi buwa mo piragatos ragun akyat tiruan yan nun amay panutulian nagyang kaya mapumatad tino si kong pangorya masa na iman to amia ka suburasang ibu ang upira gato sa ragun kay man to na katawan niya si Hijri calendar no tigtan ng Islamic calendar na 1446 maana niya ka suburasang ibu ragun na upira gatos ragun akyat tiro sayo Nabi sallallahu alaihi wasallam na dap na sa kito masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam dap na lagi dia kahit nakadaklan si mga tao na bumatagal lang alangon sila ay lang ningilubaan na subhalal na rizki o Allah. Naiman to na ang mamasan na nung to yung katiro na sallallahu alaihi wasallam. Apkile nga yung nga niyang makalalita mo ka mga tao na dab kilay ta uunto din na postuiran. Daabi na di bagong kisinay. Nandun ba ka po nag-impira ka? Ato na di anamya kalotira na Yamashita sa likod wala yan. Anta ka namya kalotira na lana na Allahu Akbar. Anamya kay sa kesungan namya darpa iyang kalawalay. Sugitiran si kawaleran na mawatan ni pudala kauron. Gito sugo po kami bubunamid mo sa torela mina di kami mamangay sa mga ubog ko. Si kuni materwa bubub sa mga lagi di agalbok. Namia katutang ako ka, dito ato akiraman na katiburun. Mana mata, ato akirang gue na kebergun. Na ba street. Ano kapan makaila siya dito ato ka o. Diga tatamok naging mga tao saya. Digin sa tira, alhamdulillah. Diga kanu tuwa, mga di tamo kiran. Diga no tuwa digan di iseen. At imutod suwalay sa mutod sutaw sa walay niya na pagkalay. Pera nakagiya kagay kasi nga ka-press kung mamiyali mo tabi nga mga palagang siya sa Bacolod sa
sa libir tada budo to na di ko manotokan to ito kaya panungan na nagkilitan na yung kaya niya kay dilami saan nakakadna niyan din at ingin suating sinangan na oranan nasarbo ka di makapesa baka sa riski halal mataan malaw to di seber ano kuno kadalayaw ka malaki tamok sa igid nakatawang mo lumalang ka pas ka na ayab kun ka na haram nakatawan niyo ya ana may kapanatubra kanuna niyan pag dagangan na haram na tingin na mata gira-tingin na kami tubo to inawan yung sugod bagyan na haram na matanding yung kapitingin subkin namin na data niya di mi kata ang subkin namin haram. Kaya ko tanong ko na insyaAllah. Nakutingin mo, tubat ako. Inawanak na ito, agad ibang ka na haram. Pasayan na haram. Na matanding yung apetingin sultanggan na may kapipekap katama ko. Naginani, barak aditan ulit tiro na pinagtanong si mga katuro mga ulama. Apya may ito, nasar kahalan. Na apya milyon. Na may ka langon haram. Na makamili ang tanong, so nga ano mga Arab tinggira na madakla miyatay o di na miyatay gurian adi kuman sa haram apya miyatay ongos apya miyatay ongos nasar kanipro kakan sa haram na mamugat to tama nga taon nanto na sa diyan kagatigri si ko ongos yan na kumiyan sa haram anda tanong sa kaso tinigir kaso ungos ka asar ka di ka bumakakan sa haram anta ka sa katano so di tanong ketigir so ungos na kumiyan tanong sa haram naginan sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kaya masatano imanto naging sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kataling umasumasa na di din ipagawida ka lumano siya o andam niya ka punso tamok yan hira ay mamugkasabupan sa di ka pa kapanamo umama sa haram na so narurupa yan abubay kataman to ikyusuat baga na nga sa mawili ka sa bulad di na to nalawan na yung bulad iya pala ko bawa ko na bulad o di na uman senda tinagitan ako din paano nga sa isa ni Franda ano mo masasakar ni mapi no kali magato sa naman gawi natin di po masasa marres so lutong ng mga wata sa eskwela nakaragargan tabangan ng Allah baka barakat na kanong Allah so may ito yung ariski ay sabab na di ka nung magiluba sa halal na pamumugay ng Allah subhanahu wa ta'ala mabuli ka ng mga babayami mga kakakulay ay itong blok matutulan. Asa ka tao babay kon, ay gira ko na pulim si karomanian si kuwalay niyan. Napkaptan niyan so ni may darupa na mamaapang ilubas sa kawayagan. Adi niya nung litero na karoma ko, ketigiramidun. Amatay kami os, asar kadi kami kuman sa apoy. Api aman no kadum, different amay ko sa ipro ka nara kami na mas tumuman na temos ada siksaw amay kaalungan na mori na mabali ko na lagi niya mga bubay ang masuswat ka no so nganin itiling umar ka no mga darurupa iyo may kaisab kagayangan ni Kiyumi na may ako sila nabitiyaray ang ito ko na driver na ano ko nakadato yan. So ko sulod sa grab. Tigiyumi, niya ko katigi na mapiari kulay. Dato ka busay na inong era rasa yung nga ginawa nga sa kan driver. Manam yung kada panas ka. Dato ka busay. Kaya bumiyatiro yan na kakakulay. Tigilay no Allah. Kaso tigin so mga babakan, pamilya ka. Nabso ko sila sa pera. Okay na ditan pamakatanan na makapapunso tang mukiran. Gagawin daw. Napakoma sila sa walay.
Adiyo ko nga libit yaray dato ami away magina na ka-driver niya kada panaskon. Mangpuldigar kami kaya buti kinakauntudugan na di mo ka sa malapira. Nato ni Medro yan. Apa betikin niya rasay ako. Niya kada panas ako. Asar tiyan kadiya kami baling sa walay. So haram at tama. Na sila nilibit yaray kiyumi na matanga makatutang ako tingnan Allahu Akbar. Adun sa lagi dia gato na maranaw. Aad na prinsipyo niya. Katabi-tabi lang niya katawan mo ay nakadaglan na kaya sa prinsipyo. Pati na tigay, bananduga ka. O ay nabubuga ka. O gini, pagkasurga ka. Nasota mo kaharang, napuso ko, na gini, pagkanaraka ka. Napinili ka kuyag tanong sa gaya dunia. Kanang pula ng omban, ragun. Naman ng pulo ragun ka na, miya pano ka pa na, sakit. Gida-gida niyo sa naman ng mga padagang siya pang anong Allah, may rasa-rasay kasi kung dagangan, kamalok sa ka. Nasunta mo ka, na ibig sabihin mo ko nasa mga doktor. Kasi kang baling sa hospital. Naman ito. Miyana mo ka si benar. Inura na nakadin. Sininangan nakadin. Miya mararakan suating ka. Niya alakan mang wita mo ka. Huwag sa kuriyan ka, naging sa tingin mo ka, pero naroon sa hospital. Dagang ko ng mga pamilya ka. Matan. So di ka pa na mo kaysa gaya dunia. Habang ang pilipati ha, ginawang ka. Bagan ka unso ka benar yan. So kadega, kami naro pamilya ka. Kana berkapagulong tagi na tamo ka, di nga pagawaan. Subhanallah. Yan kay manto masuswatan ni manto. Ayat na kadaklan. Raktanong. Pabitabiya, kaya pangibalat sa ustad, tabiya. Alin? Na ininabida ni Andi kapakatimo yan sa pera. Ikira ko na kasi mataon na mamagpudag yung mga ustad. Ibarato, mamagpudag sila sa opisina ibarata. Mga darko mga ustad. Ang tanga mga alin. Na ilang anak mo mataro. Ay na, hindi ka pakatamok tanong. Lamon ito kami sa uwan na suwayan na yung nabidakan na hindi ka tamok yan. Allahu Akbar. Mana, sunan na yun ako na aynan ko na mo nga na akhirat na ko. Yan nag-open na dunia. Naboy nagkatulong kay Barata Padagang. Tabi-tabi, hindi ka niya matarmang mo na ay no, hindi ka pakadakalo hadyan. Hindi ka pakadakalo sunatan. Hindi ka pakadakalo tasbigan. Hindi ka begragi fitnah dunia. Kap kebimban tahun. Mataan. Subhanallah. Nakuma sumasa lagi nung katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakuma sumasa na din na nabutan ng mama ano niyan tingin mo sa pirakyan. Importante na makatitin mo sa pirak. Belengan-lengan yan sa idadiyan. Sa umur yan. Siya kukati mo sa pirak. Di today, sa pipira gawin, pelibut niya na dunia, diwang kawanan, sa depan subangan, kanyan bumatoon so risky, lagi sa haram, antang haram. Kenapa marata? At imun ka sutamo. Aya ka pang karatay na igiraman ito, aya mimuli nga sutig na no, oxygen. Maka na ka na, pera. Totorong nga, pera. Sa karukabit ka na langon, pera. Mukhang pera. At di ko di kang hindi mamakinig sa wasi ito mga ulama ro sa Saudi na ito na itigin. Api sila sa gibis mamuyaw ida kanira. Gibis mamuyaw ibutali na mga Arab. Tinagin mamuyaw ibutali ng mga Ranaw. Tigin. Sila tanong tigin. Siraw na mga Arab sa Saudi. Ay tigin na bida kal tanong na ini na makaumara ka kung Romanian si Watak Abubay. Dahil na bigyan rayo pamilya ang mga buboy, pero isukay. Tunay ko na bagyan. Tunay may apasa dia. Tiga ka na may pusang na, tiga ka na ito, lagi tanong sa butan. Sakta ng mga maranaw na upo na manik. Ilang ba magito nga? May apasa dia. Namala na isukay. Yung gini yung. Yung tanong. O may mantaan niya katrap ka sa Fortuner. Maabot na natin ating pangarap.
Makasang urag yung ngaya. Ustad, ana. Pamimikiran namin. Nano, kakatokohan yun. Ino to da iyugi sa ustad, kadaw ko ng piratya. Si mamusi kawasa, adaw sa paratyaya, daw di pa nambay ang ibarat, na iniyugan. Tunay pero no pamilya wabay, na ino katoro umuo, Allah. Umiliw ko pag yung kadib simbaya, katoro umuo Allah. Ino mabudi ka pa kay mabudi ka pa kaya sumangusong da tamok yan na iyong inyo nagkapakaya tiron tanong na ino kapakatamok no? Allah, kapakaya to di? Na ino to kapakaya sinalisya kapakay. Apaparatian na ka, ayama kami miliksi ko turuan na so? Allah, na di nga paparatian ayama kami miliksi ko tamok na so? Allah, agil kaya turo sa ginidur na so Allah, na mo pakatamok sa imiskin na so? Allah, nagibig paparatian tano. Dito no ya? Paparatian. Namataan. Ya kabangsa. Agi nga mamudan tano ka, tito-tito din. Amin buli tano na mga mukhang pera. Ayat tano sinimba. Ayat tano sinimba. Nasotamo. Ayat tano pimbuli ang kibla. Nagya dunia. Kasi sila kanong sa bukod na pila din yata isa ya ibarat ang mga padiyo, mga padagag. May atay na pasan. Ha? Banyak minitilo so isa buah sising ibarat dagangan yan. Da minitilo niyan. Tapi so isa show takabaro tabang alayan. Tadi tu makangir tanwa guna, dia tanu tu ako isa tuma. Benar kumalay tamok na inawan yang buah dunia. Nama mabulitan to atuma. Aku mamusumasa. Nasak tanuman ipagawa sa dunia. So Nabi sallallahu alaihi wasallam naskali ni pumiulan si kumentado muslim adi manang gila obab kesuldi agiatian niya na haram. Pero tulian atiyan tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam inni la anqalibu ila ahli igiratiin ako ka sewe karumao. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nasungan na katigin sa mga kwarto o mga karumaakan alibot na kan sirantigin pamisita na kan siran nato na yung Nabi sallallahu fa'ajilu tamrata saqilatan ala firash. Na may tigil na kaan na antigil na kiga na kan. Sipisa ko mga wala yung karumakan na antigil na kailangan na isa kurma. Isa kurma. Ami bubuntan si kuiga na kan. Nangaman to? Isa kurma. Natigil. Thumma arfa'uha ni akudaha. Na may tigil kakinakan. Apkura ko. Tanong din niyo. Aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na din mausu. Nasa na mga pera ka mausu si umabubasa ino. Ate mashallah si kakapres ang kuya pamilya niya na at ang mabububsir ko. Na ako nakakanibig ka. Hindi ka na pinili ako yung wanabong malay. Mamala ko yung namiling na gilawa sa kanong. Mata, hindi ka kanoyam niya ko nun siya sa mga badagan. Hindi ka nun sangka, mga iba ulo din. Ay, hindi ka sila mapakon. Eh, sir, kanong niya, mga manali na iya nini ba may ito kakan. O, tuwap niya kakana ko yung sa view. Tadi lang ko. Ano pa na, Diyos ulay sa kabaso. Hindi ka man ang bawak mo lang doon yung ito. Nanan, tanong nagita bilang na bumang gawin. Mito ko man na, kaya man gawin, nagkantanong man. Mura na rin gawin ito. Dapat ape sokya namin ko luhur na din mariak, tamang mo gawin. Mata, hindi ka na benda pera ko sa muna gawin na mata. Jirkang kami sa mga bangalaka. Makamau ko din sa ingat din na di ako ilang kakilala. Ano si Zakaria, ninyong tiyago. Subhanallah. Nasunabi sa isang adil mausu. Pikiran niyo man, nasunabi sa isang lang na talo ulan. Hindi silang bakatinda. Talo ulan. Hindi silang bakatinda. Kaya kitinda. Na, dia pun na kebiaga apoy. Si kewalaran saya kusum dia talo ulan. Kami timan din ada na tamo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mampalagi nito na benar ko iti mamubutalo Nabi na pinakamapi awalan.
Kenapa yang mapi awalay nagyang kaya, pikira ka anda na, mapamano, alam mo na appliance, samay ka. So mga tao, rada kinang sumaratya, di. Na, amay tigin ka, kena ka lagi ito isa-isa ka kurma. Thumma aksha an takuna sadaqatan faulqiha. Na may tigin ka, kena ka din. Agi ito akurma, na mapikira ka na, buwan yagi akurma, nasa dekat. Kakatawan niyo, aso Nabi sallallahu alaihi wasallam magusto pamilya niyan, jadi silang kepakai kumansa sadekah. Haram kiran so sadekah. Ayah bu keniran na hadiah regalo. Jika ya Rasulullah katanya seminggu doang na kurma. Dari mana nak kenian? Oke na bang anti raya Rasulullah katanya sadekah kena kurma di nano tu kepakayakan. Kaharam kiran na isa ka pamilya na tama ni man to sa mga pamilya ng Nabi sallam sa giging mga Arab na di silang kapakaya kumansa sadekah. Tama nito sa may galungan na mauri. Nasa kata na alhamdulillah kalamon ka ba kayo? Sadekah, regalo, bismillah. Ilang awan nito? Isa-isa akurba na ini kalakyan. Ubon, makakat. Nasa kata nung nabumatag isa ka kurma ka, pera ka kaps. Isa nga sako. Nagkakuatan ng bumay. Tunay raran, ang iyong kayakakan sa haram. Pero ito ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asitigin si Al-Hasan, so apo Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakakan sa isa kurma akapo po ni nasadika. Miyakan nuwa po niya. Natunay si Nabi sallam, faja'alaha fi fihi. Faqala Nabi sallam, khikh. Pitiruan ko watay na po niya Al-Hasan, guwa ka. Guwa na kaanan, tagina na tamo ka na haram. Isa-isa kurma. Naip na ko niyo na wata. Kapoy nang nilaan yan. Uban doon na makakanso pamilya niyan sa haram. Napitirin si Apo niya na, bakit hindi ka tawi? Agi na nasa ano ka, nalita naman ko pa kaya? Kuman. Allahu Akbar. Mataan. Sa ako mga ulama, imapanutun si kumiyaw na masang, ay girakuan na, di sa niyan pagkabalas. Di sa niyan pagkabalas. Ini sino mga moritian hindi na kakaalim. Shaykh, ino tigin na po da mga baris, hindi na po da mga kurok pa, nadi nga tigin? Kakurok. Tigin. O tigin po wata ako. Na miya pakasusuwa po o inaakan. Kasi kumya ko naman sa mga Arab na kanabiran po abalinga so mga watairan sa ingilan. Baka suniran sa kita ng mga bukid, jadi sirto. Yung kayo no to, igiran-tigin na si Pia Kabaling sa city, suwata, na suti kita nwa gasauban sa ubasanian. Nagina na buya-wida ka ng mga Arab. Kailangan na suwata na makala na yung kundag na suti na 100% aba sa Arab. Para yung pa ka, laiyan. Na, tunay-wida ka tanong mga maranaw. Mga iba ko lulid. Ginawa ta ka na di nga ito na ibasan yan. Maranaw, Ilocano, at Tagalog. Sinabi mo na pumunta kayo dito. Nagapa kay mamu. Kasag tanaw maranaw na masarang itano kadero. Oh? Nami ako mga sa gider pa. Aso katuriran na kateya. Ilan ang kukunin nyo? Namapi niya, miya kasukat ko ya, kasi tanong marano na mata, miya karangin ang itanong. Anda ka luso! Pira ka no gusto! Pira ka no gabi! Marang itan ni katero. Umang ka no! Saka mo mamisi, hindi ka pa bumantay. Papasok tayo. Igira sa kamama, anak niya mong ka pamilya, igira mo na pisang i-antay ngaw. Antay ka rumang ka, masarang iti? Katero. Anda ka no po! Anti sa mong sasabod la. Mami, kuha masaya, may karang-irangin sila. Hindi, nalagin na ng mga maranaw. Ang masarang hindi, at tiro. Ngayon sa nagsigang sa Manila, anak po masarang yung mga ala, di kami dinibit at panig po namin ang kolor. Talaw kami tangi inawaywa. Kuha nga kayo nakita ko rin. Alar ka kayo dumaday. Siguro doon. Ay bumitiro counter sa Manila, nag-aaway kayo. Naon to? Yung buwan di kami bitir ito na ikulura po namin na kaya sa buto na konti na, kami di buno-buno.
Lagi membubuh sa niman to nakatiya. Kami ang kapiapian, ano yung mawin sa marawi. Kami ang karagulugan niya mga kakakul, lagi mambubutad yung mga tao, nabo mabubuling sa ingat. Nabo niya ingat. Kaso tingin na, kasaragon. Sa kami mga bumiyamang sa Manila, na tunay yung pinakanabayin, makasurugan sila ng Allah, balik ang nakaging mga wataka, tigin ko abiyakan, balik ang nakaging mga wataka ka, kakristiyanan sila. Kakapiran sila. Kailangan ka, di kami mga sinabuta. Hindi kami nibagang kami sa wala, kapya kang Manila mong sinaknabayin, namaranaw. Nas kami na, Tagalog. Naginatigulo sa baka nung digan. Ano yun ina? Ay, hindi kami mga sinabuta. Baka nung digan. Ina, hindi ka namin maintindihan. Sobra kami sa bida ataw. Di kami mga sinabuta. Tingin na balik lagi mga wataka, uwi sila nakakapiri. Napuli lang matanakan sa inakanabay, pakasurgan wala ka. Ulo to suway, doon yun ito mo sabi kaya biyakan, abu naman mo sa biyakan. Di ko na sa'yo mo ito mahihilay. Ito, nadrag ako sa Manila dito. Mata. At if kuridag so taga-ingit, ang bala-bala amas kita. Nya kadang-kadang lang mga ulama. Kuridag na. Ay puno ba sa? Perangatan, lagi dia. Nya ko makurang na sa bukulo na din naman nagang nabag. Kuya sa lakawan ako. Kenapa sa Marawi, dengan kailangan soalan belakang. Kang bala-bala na langon? Bang. Mata. Saya na di mo na lang malako panatiyakan, di ka bang ano? Mataan, yang karagagag. Inong tirong orang kami ini kita niya kanto na ko sa mag-Islam, taga-pragatan na piya ka, bili-bili. Ano nga miya siyapso? Agamang ka, how to be yupo. Kanong rumalo sumagagama sa Marawi ka, mas piya ka mamasa sa madalidig. Kama na, dekat ka masin, na di ka pan? Ugig na sa ka, madakali posto, madakali gadaba. Matutulog ka sa bayan ka. Lagi nagagyaso niya ganda ko sa 168. O di kami di kampin Nanamay lang na nabuboy na sili si bayang si ko. Gusto niya. Ya ka mamasa. Ibig ka. Lagi dati yung rokaw Allah. Tapi ka ba badagang sama gato sa tingga. Napakatungkad sa oras. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, ano ba di si bayang? Kaya alam niya kadang-kadang na tao. Tao na yung hinaning. So man sa dudurun sa paratiyaya, mas mamiso ka pruko yan. Close na po kami, balik na lang kayo mamaya. Nabi ka kadang-kadang na lumini niya sulit. Or ka na nabi ako niyang los, nagkato na wiran. Ay sa tumatakdid na so, Allah, pero yung lalaka, ada gusto mo. Sabuta nga. Aso kapag gagama, nakanaban niyan keren. So pamamagayan rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Tigyan. Ayan tigin na ilay na kanon, ko tigin igira ko na di ako pagabalas. Kakagin tigin wata ako, napiya ka suso ako, iinaakan, si kubabay, si kumya ko namasan, ana mga bubayang susuan, nakbayad. Para ibarat kasi rin sa mga taga-ingrid at tigitan o taga-bukid, ayap ka kanina langon, natural, da kimikalon. Da mga kimikalon na tigyan, lagi itong tigyan na babay na pare riba. Ito ang babay na pare riba. Kasi kung yung namasa na ay business ng mga pala-babay na kumakakusukinan sa mga wata, apya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, na miya ka sususi ko pada mga babay. Inumada ka sa ni pagarisi ko, susua. Na dito tingin na babay, kaya susua na kan, napariliba. Na ginantingin, ilay na ka nun. Inutigin, kaya apektuan, kaya na nila diyan ikatiro. Allahu Akbar, kaya ka mamsan. Amiyak ka laliharadan. So tao, apkin sa haram. Apya sa mga sahaba, radiyallahu anhum na pinamala nila. Adi sila bakakan sa harap. May kay sa alungan na si Abu Bakar radiyallahu anhu na may Umar kay nagyan kaya uri pa niyan. Na piya ka kanin si Abu Bakar. Nakien mamu Abu Bakar. Higagyan nga uri pa niyan. Abu Bakar, katawa na ka, namiya ka po nagituwa kaya nakakagin.
So kaya na kay man to, pinigigandangan ka, inipagandangan ka. Dia kata, paano nga gusto tumiyak ko? Kaya tigyan o daw ko nga pan mauripan, daw ko nga mapamasa. Na hindi nagalibugakan na pangangantok ako. So tignan naman ito, manguhula. Paririmara ko tigyan. Naginantigin at kiyan ka, na iniso kay rakananan, usa ka tao mama, ako daw ako mapamasa, na ad na rin marakanon, na iman to kami pangatuna, na inibay din rakananon. Maanama ka po po nagita kiyan ni Abu Bakar sa tamo ka, haram ka primar. Ana miya kanda mara ka ni Abu Bakar, kami akakan sa haram. Nanto na siwayan, na inisulian so kumriyan, sikuha, ngariyan, anyan higur. Kapan na mariran? Ang sirang budi makakan sa haram. Allahu Akbar. Ya panutul pa. Kena giwa ya. Diterimaan supang ni utaw apken sa haram. Miya kaisa si Al-Imam Ahmad rahimahullah na may misita si isa mambu Imam si Syafi'i. Rilan siran wallah. Napken asigo si Imam Ahmad na kanabukon malai kakan. Apa dito mamumama. Yung mga watay Syafi'i, ilan na nagyan kaya mala imam. Kikira no to imam paano tuloy na sukon sa mga ulama na kanabang kakan. Nenog yung amiyang umarap na namiyang kalalay kakan. Nainisi niran. Tingin na imam. Ito ka tingin malay kakan. Asi tingin siya diyo ni Ahmad na bumalay kakan. Ito na video rin Syafi'i, kaya kalakan tingin suknakan, kakatawan na si Abiyo na nabatigin ko sa haram. Aso tamukin alangon halal. Allahu. Kapan ang gila? Ubaan nabsul sa ngaritano, kapkan tanong, kanaba, baka pupuon, si ko halal, kamiya kalalala iraran. Agyan kai akapkan tanong sa haram. Pangaling tanong sa magaan, agyan kay mga padebu apka sa mga buta no kakan sa haram, mga kauyagan na haram. Lagi dagyang kaiya kas paliba, anda di rumah tao. Kapka na nga si kuta mo kuwata ilo. Na sumanta kita ng kile sa tidir, kani man yung 5 dolar. Ang mga wata ilo, na kino mga antinian. Kino mga babayan so, tamok yan. Kawata pa na, 5 tao. Na di niyan katao, naging sa kipimbalay yung mga antinian, babayan, naging sinitaga mo na, tamok. Allahu Akbar. Nailangan mamuka subken sa haram, berilabaw yung mga wata ilo na sukatirun ng Allah, inamay akuluna fi butunihim nara, ayat itu abkirina na apoy si kong mga lupa, mga tiyaniran. Kaya nga kinuha, at tamo kung nagyang kayawata, ada pagabawon. Da pahugupon, na kinuha nga pan so tamok yan. Na ano yung tanong? Supad ang mga raran, agyang kaiakakan sa haram. Uba kalo-kalo, makaarang rakta ano to. Sa kano mga pagariyakan, mga luksakan. Abiyaki may ito, nasar kahalan. Kada miyatay. Da miyatay ataw. Isi ko kauro. Adita no matay sa Ramadan. Ino sa mga luksdano. Dagi na mga tamukiran. Nino sila may tagumpya. Kaya babarakan sa mga tamukiran. Nino sa taniman to, tabi-tabi. Mga natanay tamok, ibarat. Nino tanong di tagumpya. Kaya yun to. Lagi dun so ay tamok yan na haram. Anta kagkapakay ibarat na soto na di masusuan. Mata naka asar ka matang guru katano agyang ka iya kasusuan. Namya kapiyapiyag na yan. Nakay sumuranaw na di din kesuan. Kunti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam bagan ka sa isa ka panawatamo. Nagkaswat sumuranaw? Di. Jadi kira na bagan ka sa ka paridi abulawan. Nato na tiron yan. Salamat di. Babuyak balo ya dua paridi palaw. Paridi bulawan.
Nabagan ka man sa ikadua paridi, ama pa po na bulawan, panalaman ta, di manitigin man bubuya, katalo. Hingkaswan. Na kung nagdi ko na biyo sa lang, wala yung manakaw ila turang. Naibog pa ka pano, si kung ariyan, nasulo pa. May kamatay ka, natambunan ka, nagito man naman pano ang ari ka. Kalida no din, kaswan. Nandito na po panalaman. Gang kawala sa motor, na may langagyan nga sa bola, ang motor na Inmax, di kaya Allah, bubuyo-buyo, Inmax sa iyo. Nabigan wala sa Inmax. Natunay, may langagyan naman lagyan nga sa bola, himbuloy man na ribu. Inayala, ribu. Nabigan man wala sa ribu. Na may langagyan naman lagyan sa bola, inuba. Ya Allah, bubuyo ya. Inuba. Namimbuloy man na inuba. May langagyan man lagyan sa bola, Fortuner, ya Allah, bumuli ya. Fortuner. Nabi mo lima na Fortuner, kato mi mo lima na Tera. Ya Allah, bumuli ang Tera. Mi mo na Tera. Ito may next to Land Cruiser. Tumati na muli ko na plane. Na din ko nalaman sumranaw, din ko nalaman sumanusya. Adi ka kato nag-iipod ka na matag pulalag. Nasa napya ka tulak ka, Allah, na yung nalangad mo nag-iipod. Di lumalangag, hindi mga punalaman. Umani bugin wala na di po nalaman taka 5 gatos. Nato na siwayan. Lumiyang to na may lamagin 1,000. Nadi po nalaman. Nabigyan wala sa 1,000. To na siwayan man. Lumiyang to na may lan yan. May buki. Mataan. Kagila mo yung mga padagang mo. Kaya di ka rin nibitiray. Sister, pero may apasan ha. 10K. Nasama. Matang wala sana 5,000. Namiyan din niya suwat. Din po nalaman. Na makabalik mo na utagin. Napagwili niya musunya nga lulat sa walay o may pera. Dili niya ba sa akin? Muaya wata. Nga din pa nalaman. Di nga kata na mga pwede padagang na rami kumiyang los na din na niya sa niya. Di nga pa nalaman. Subhanallah. Hindi ka lalangag sa dunia, kadi ka makapunalaman. Kailangan na ito na tumutulong ka para di ka panalaman. Udom na kaya may pusang ka sa ito gawin na punalaman ka. Anda rumang sa kaso, sa mga kinidakar sa lima malada, may tumala. Na, di ba sabi ya? Kaya, agyan nga ka pamalad, mata nga si sa ingid. Dia kaya pa kasi niya nga sa limaan, before ako kanong seso. Nasusug kaya pa ka pa sa demisimeng sa limaan, ano man na ito mininog. Di ka Allahu Akbar, manta. Ano tutula kaya? Kamu nagay sa mga ng Roma, sige na, tumininog siya mayan. Na ipumang niya sa tabang siwatain na mga ulo, mga maroma. Na miya makagurok so ama. Nasakta na malokro niya gagawang ada amata. Mati ka nga luya Allah. Uli lang mata ko kada sa may siyabi. Kasi abikan na tanto niya na piyak ito ginawa niyan kami amang ni sa masit. Adin lang niya mo di kilala. Allahu Akbar. Inunong po lang naman nakapagari ko na yan po kung nakapubang ni sa tabang. Kapingira ka man, nakalim, nasa kayo mamang ni sa tabang. Di mo tumipo na naman. Apagalikot na lagi pusto, may tumala. Ano na, dami ako sa amin. Ito mo, nami ako agad na. Di man. Ano pa na ginawa na bugay sa luwotin, nami ako agad na piptiron. Di man nami ako sa amin. Kung na-ikan naman yung dito, di ka na-ikan naman, di ba na no? Abang ano di pa nila? Niya, naku na to, naminir ka pa na. Niya ko agad na. Di man, kaya niya mo siya din sa di man. Namita ko, niya mo yun yung busta, luwotin, nami ako rukurupan. Gitu muna, ya kaya ya, ibig. Ya kaya ya. Nagito namin po nila matagal utusin ko Allah. Kapikiram na miyak bidang ano sa bitan. Po nila matagal, kaya na di ka di mamangkin sa tabang. Kasunti ko, mga Araba, sulima ami pupuro, na mas mapi adi sulima mi bababa. Mi pupuro ka sa kayong kumbagay, na mi bababa na subterima. Nadi ka nung tumipo na naman si ko Allah. Mataan. Niya kalala alimur ka Allah, okay na di nga mahilay. Kagi perminti ka din.
lumalangan. Ayat na mapipikirkan na surko, sana ka ka. Na mga pagarikulay, sumansuri si Hitler na mapapasad. Niyang bagi-bagi doon. Apian ni kaya panamar ka, na di ko man nadasalan. Mapapasad. Ayaw burok tanong na, galibu ka tanong so, raktano ron, sabag. Pagapaganay, ararad, agyang kaiya akakan sa harap, na ditiriman so pang ni manusia. Allahu Akbar. Natunap ni kauyaw yung manusia, amay ka ditiriman so, pang niya. Allahu Akbar. Inan sumyadoy, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, asa ka tawa mama, ayutilo safar, di milayalayag. Katawan niyo, aso di milayalayag, traveler, natatarimaan so, pang niya. Inos ka ibarat, taga-iba kulod, padagang sa ibarat, nambali ka sa ingan, di ka napagatinan kaakawin, tibaw ka, sumyo ka sa ingan, di ka nandi, travel, napakandag lang so, pangning ka, katatariman sa pangning ka. Sungay barat sa Iloilo, sungay barat sa Cebu, sungay sa Manila, kapanibul ka, napakandag lang so, pangning ka. Basta susuwan na ka, di ko mga ulama, namiraw sa 80 kilometers, akawatan yung siku, ingat ka, nasa ka na to na ka, di ka gimlaylayag, natatariman sa pangning ka. Inubaliya ka na waraan ka, surat na nakasula ko na pangning ka. Makada ka sa bus, sa palig, makatulog mo, sula ko na pangning ka. Katatariman, so, hindi lang mo nakatulog. Tatariman san, so, pangning. Di ko nabisala, masaka tao mama. Amiya ka dagdagan, di ka padaylayag. Ikadua, asy'ata akbar. Miya penuh-penuh abu ga, bukya kasi kung yung masa na ba na mga pelin, na mga truck, di. Kapag din sa kuda, unta, uli na kalalag, nadala ng mga Arab na langon, disyerto na, kapuno-puno yung bukira na ito na, abo, ilaman. Miya kadang-kadang ka pala-ilayag, duduga-duga wapan, nakaabo-abo gano. Maanap, yakap-kap di, betan. Yamundu yadayhi ila sama, na ipupuro niya na 5 yan siko, langit. Ilang ano to? Kapapasangan, hiplayag, bimudan na puluh biya tigiran, na memang ni prinsip Allah. Na tingin, ya Rab, kadnanakan. Mana 5 bang ni o. Ni wala na to na, katariman so, pangninian. Na to na ipitirong Nabi Salam, wa mata'amu haram. Subkaniya na, haram. Wa masyarabu haram. Na so panginom niya na, haram. Wa malbasu haram. Na sulitar niya, nakapakapupo niya na, haram. Wa gudya bil haram, na ini pakatu. Usapo yan, nato na haram. Paanna yustajabu lidalik. Nato na hindi ko Nabi Salam, na anda dun mga day, ikaterima asikopang niya. Mana margen, ubat tarima asupang ni, utaw, apken sa haram. Na ino, ikira ko, napkasakit na kaibarat, benar ko miya kalaki tamok, na di ko ka piyaso, sakit ka, abarang-barang, nag-esungan ka mga doktor, na di ka ba ka? Pia. Kaya subulong na si makapupunsi ko Allah na basi mo mga doktor. Matagsiran ito sa sabab. Naso sabab, nagpa kaya penguang ka pa kaya di? Penguang. Naso pang ni, nalongon mangunguha. Nakay ka pa kaya di tariman, kagi YouTuber. Aya ka pa kapupuon. Utamok ka na, haram. Subhanallah. Ikadua, kapakailan na na yan? Di ko mga ulama, ino pantigyan di tarima asupang ningka. Kailangan asupkin ka kapag haram. Nasutiyang ka. So kapag mo po risking ka, an matarima so, pang ningka. Kapag ay pag-isa ka, so tamo kami na halal, alhamdulillah, na inom sa mga pangdiyang na ditarima. Di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na tulo na libutan. Ikiram yang nika, na iyabuab ke dulu lagi talo. Nanti dia pang niya tanong. Pag-abagan ay gilatinam yang nika, di ko Nabi sallam, na imugir ka wala sa pang nika. Gina ni pag-abagan eh. Yang nika, ya Allah, pakatamo ka uka, yang katamo ka, na gina ni pag-abagan eh. So pang nika, na tiyari mao, Allah ini begini ka. Ikadua, na ad na pangomar ka awidakal, tiuba, sakit, nganinsan, agumya ka bala ka sila nagusto, pangning ka. Ibarat na may surat siko, o Quran na ka, nakideseng ka, ibarat. Napaka mo mamusop yang ning asikwa, na miya ka tunas sila, na dami ka taling mo sa dunia. Danga makasupang ning ka, agudar ka mong mita na so,
awid akal. Na nagunom niya kalakita mo kami ang putulang asay. Siya buto to? Agiti pipigiran ka. Ino pwede tarima sa pangni kau ina dengan mako sa pangni katiga. Benduan na mga rata ukuran nagitini sa miruno. Allah lagi sa ari ko lay pagatin sa board da ka makapas. Nagkamakaya yung ukuran ka nasina ka na putay. Nada ka pakapasaw Allah kagitin sabihin nagunom ya kapas kami metay sinaka. Di ka mo magagalaw. Ino, si kulaw lagi manggulaw-ulan, naya kami pingin na sumapiyaw. Gina ni mapiyaw ka. Ikatalo, abadaliyan, nasukon sa mga pangning ka, naya ko nakagawa na may kaalungan na mori. Ibarat, yang nga si Kulay Allah, pa yung makatamok ako. Ramig kami yatin, nada ka din? Makatamok, natunaw ko ni Gaswa. Nasukon sa piyang nga tamok, nada magagawa, may kaalungan na mori. At tingbangan so amal ka mapiyag, amal ka marata, nasipko nga natago si ko amal ka tapi na pagkapunapunin, nagiti ka pala surga sa surga. Miyasakit ka. Namiyang ni kasi ko kaya Allah, pakapiyakong ka. Naramigan niya tayo si ko, sakit ka. Nanangagin ko sa kapipiyak ginawa, may kaalungan na, mori, naginin na talo. Miling ka, suka pa bangin na langon, kapakalabag. Napakandagdag lang aso, pangning ka. Si ko Allah subhanahu wa ta'ala, kung niya nakaibagay, nanapang umatiuba, kung niya katlo na hindi talaga doon ka wala may kalungan na, mauri. Ikadua, kasabapan sa nga yakapkan sa haram, o nga niyan, nabgadadeso baraka. Gadadeso baraka. Dahil naman lagi mga kan sa haram, sulden sila na pera kapi, piragatos, ibu, anta ka milyon pa. Nailangan ka dataro buda. Malidi pa lagi ang kaya, tingin na sa inyo kubindor, namiyakap niya kadiro. Namiyang pakapasadiam sa mga watayan sa college. Kapag kaya niya pakatulin sa mga watayan, kaya kambara ka to Allah. Nagyang kaiyap, suko sa pirat. Naramig niya daw, kapag napiaswalay niya, din yan yung balay. Ay, ito, dabarakan yan. Dabarakan yan. Pwede pa nagkasabapan, hindi na unga. Nagyang kan sa haram ikatlo, nagkarangitan ng Allah. Langon na sakro ka dintang yan. Nalangon rarangit po Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, nasukap kamur ka inuno Allah. Ang kawatan yan, siko limu Allah subhanahu wa ta'ala. Ang inan sa tigo Nabi sallam, la'ana Rasulullah sallam, tigo Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, la'ana Rasulullah sallam, akila riba wa mukilahu. Bimurkano Allah subhanahu sa riba. Ang usuwari na may saksi sa gito akap riba. Inupiyakan lang lagyan nga akap riba. Inos ka na ibarat ka. Anak ko sa ganyan na lagi daya. Tuna so may baby sikso. Nada sila maka tuna. Na inibag ka kaya so ingredient sa gito ha? 5-6. Nakailangan bumita di 5-6. At tigin na dami makatuna na nasumana kang panadya ka na yung mapita kag kumanan man subayda ka. Nabagan ng kauno. Pwede ka pa si kumur ka. Inubiyang ay pamugera ka apira ka ay bayad. Napangingisin na ka. Ito na normal ay utang. Anta ka gina 5-6. Kakipod ka pa si kumur ka. Subhanallah. Mataan. Isa ko mga pagariyakan. Kaya kanong ito kapupad sa walay. May mga naging na eterat. Aso may agad na biyaga kanila sobrin. Na mga ito nga na ibuto. Nakakilala. Tiga kami nung ito siya ito. Tingnan rin, ibaga ka naging sumuri, may dukong ikuan. Nakilala ka na itong pwede nung ito na miyang kalala ha? Pariniba. Tiga ka na gina na baga ka na kaanan ka, kimang ka sa murka. Yakan lang kaging ka iya, kakan sa haram, ka api akaw di dire ka, puno kami niya kawkit. Napad ka pansin ko murka. Lagi di ba natin yung mga 5-6 sa tina, suksing ako minarangan sa pira ko, kami ako na tinubalang ng mga kunas, kami namin suksing, nagyang murka nga pa. Kaliligado, agyan ka iyakakan sa haram. Naimala, nalaunta niya katawan, nasiksa sa kubur, ang usiksa sa alungan na mauri. Niyakan lang. Ati, gangkan sa haram, kamumurkangan sa dunia, na alungan na mauri, na baka sa kubur na siksa nga pan, nasana ka natutungkapan. Nato nang ni kapipi ang ginawa. Sagyan kay dunia ako ay mala sa alungan na mauri.
Subhanallah. Jadi dugupan na dirkian keda suawi akan. Di keda suawi akan. Nya ka ko man sa Malapirak, tinuduguman na may hospital lawate, naru may tabuman so. Tirakin. Nya ka ko sa 500,000, may hospital sa atin, may na 500,000. Sabi mo kita. De baraka. Agyang ka iya tamo ka harap. Nalagis ka ng mga bingdur sa Bacolod, pakambarakan terkan wallah. Nagpakayan na pangatuton ka na miyakang balay ro. Napakunti-kunti at tigil lang miyakang balay ko. Naging nga yung mga haramigay lubog na kaming sila nun miyad na matang at tama ni mato na pag-ring sila. Kadi na barakat yan. Tinudugon na kabibina sa opuso. Diterima sama siya. Ang gudi niyan makataam sa simba niya. Bagasi nga ko sa nga iya nini ba? Style lagi nga yung mga pukyon sa harap. Ay akong na-styleran na may makapasa-pasa silang ni kasi duka. Para gito ko nin bulungiran sa maratairan na galibog. Kaya kasi nga singaw. So Allah na suti. Kaya bugterima niya na ito na. Suti, ba nyo nang alipat eh. Kaya nga itim na nekadi. Akapakabupuno pirakiran na. Harap na dibunan. Terimaan. Kadang inumiyalo yung tanong kagi di mamangni na di terimaan no Allah so pangninian. Mana aso simba o kun sa haram na din na terimaan. Ano yung mga panutul si yung namasa sa akong mga laula si Sufyan al-Thawri rahimahullah. Ad na meron niya na di maman ko sa Kaaba. Ang talang nanuron makason. Meron niya ang tinagyan nga ito na may man ko. Ay pia kasi nga na miyani bersali kudu. Na so piaman ko niya isip ganin si kumiskin. Yaman ko niya sa bola naron niya ini sedekah. Nadin makatingin lagi mala ulama, tingin na may kadel, nakadel. Yang niya gantigan na may lang sa tingin na may man ko wala. Tingin dugan sa ka na ini bugay nga si kumiskin. So na pamikiran ko na may insident o tingin na may dusa ako saya, na pagaman ako saya. Ang tingin to, mairis, madilit. Ilang mo na tayo pamikiran? Natunay di ka kita malaw-lama. Ay mo inisbagyan nun. Nasukat din Nabi sallam, Inna Allah tayyib illa yakbalu illa tayyiban. So Allah na mapiya. Ay mo piliman niya na mapiya. Napun sa mapiya, nasuta mo ka, mapiya. Ay mo piliman ng Allah na mapiya. Paman na miyaman ko ka, minugang nga sa harap, ipuibsings ka, ibsidigangan, imuli nga sa wan, imuli nga sa masjid, imuli nga sa madrasa, ibu nang terima ng Allah. So Allah na suti. Ay magtirima niya na suti. Nanunugon na maingay ka din ang miya kawara-oraw sa dusa. Miyadar kiyan din sumamalayan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Miyadar tanong kagir so pud up ka sa bapan si ko tamo ka harap. Ito at kita na kapriba, kakana si kutamo kuwataa, ilo, ikatilo, siya kung anong Allah, mga bangsami, mga taga-Bacolod, siya kadakalan katuon. Si kung mga palagang, nasuka pangakal sa kandagang. Nangunta niya katawan, no? Ang mga padi na marano tabi-tabi yun, na di ko dun sa kapangakalig. I-display ang mga api-api, buta na sudo. Fresh na fresh. Namit ako na may kakinodok po sa baba. Nama ko masawa rin na miya kamula-bulaga bagunian. Natingin na, fresh saya. Oh, why? So yung display na? Fresh. Nando ko mino, kasi kumiyakawan na may kaagalong mo. Kapangakan. Ginasumiyalo yung si kumasaw na bin sallallahu alaihi wasallam, may masasanin sa kurma. Na yan yan nililiyaw na sumanga bipibong dala, korma. Nakagiyong silupin yan, nanyan piyang na sumanga mga rata ang mga korma. Nakira lang itan sa Nabi Sallam, natunay tingin sa al-tujjar, humul fujjar. Ay tingin na mga darwa ka na sa mga padagang. Kagigito, di silang di mga ka, di sila imamra. Tabi-tabi yun. Magagulong tanong niya sa ingod din, no? Tama masa kasi kumaranaw na ilang ka, matang, wala ka tabla. Ako mga pansiko, tabla, gito bisi pakanta man na si kumatang, wala ka tabla. Buhay na linugo nga tabla.
Tinimbula ka na 60 na pigusa ka na. 60 ito naka lokohan. Di ka din ya? Pilaba. Hindi na nagpinagdam si Kumarano. Ay mata, ano na pilaba ka nun? Naka, mga padagang ka no? Ay naginagang nga di? Pilaba. Ito nakandugaw. Ito na baka foundation. Di ka suga yan. Mata. Na pananggilan tanong. Uba tanong di maka pamugag kay kanya na baraka o tamo ay pamugirap tanong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinulugon na yang kay ar-rishwa. Kate kung mamanagyan nga manapakaradiyan siyang tanong mo Allah, yang ay suburno. Lang tanong yung katawan. Sa ingid tinong tabi-tabi di ka baka sa galibok. Taman so di ka makabagay sa suburno. Na piyang arat-arata sa ginawa na iingid ang mga kafir, ang mga sarwa narungon pili so kapag inuntulan mataan pire-pire mga kilata nuron ami mag-apply sa Iligan, Cagayan, Manila na piya so salad ingredient na may kasunod sa galibog mataan ay na panubus na Christian nasaktan ni Manto na may kamamsa piyaka mamsag yung kaya badat din o ibig ka. Marilip so Christian, nakapeda kay susupatian ka na asar ka, anak kapasang ka, credential sa tigiran, niya kasulkan sa galibo ka. Nasumarano na, piyag ni ka lagi nga diploma nga. Ganyan tarapoli, o daw kilala nga ron, hindi ka mga sul. Tabi-tabi. Naibumila ba sa ikot? Pero nala ko na tabi-tabi, kaya kuguran. Nanaw na mga bright, antay ning gulon, so mga ingada, Christian. So mga bright, kasi mga kalatang sa pragatan. Nairo tanong mga kalaman, nagyang nga mga pasang awa. Nayan kaya pa kasun, lagi ito nga na si direktor. Kaya na madarap tanong yan. Nasirkan, o bunib ka sima. O punahad na opisina. Barat, akin ko nagyang nga tamparano, ay ingat ka. Opo na maguli ang puro sing opisina na mara itamparan na pienso timbla sa kapi na itamparan. Kima suswatan ni man tribut ka. Madaw si tamparan na no. Nasala ko pa na yung liberat. Nalang sila nun? Kaya sabi din. Kima suswatan ni man to. Dali naman lagi mga pragatan. So nga puro taga-iligan. So sekretary taga-bukid no. So mga empleo na Cagayan. Yung buo-buo sa pitibarang na ingat. Nasira na di. Madato ko na lang na ito kaya nangyada ito. Subhanallah. Napeso di doon okay lang kung kapapatutan. Katawan niyo. Kada ka na di doon, kapapatutan. Kaya ka mamsa. Aging ngayon mamubutad tino, iman to na siya mga nuwallah. So di ko mga ulama, miya ka tinurago, nadata ng makakuha sa subur mo, nadata ng matay. Nag-sacrifice ka, so amala ka sa talo, ragun, kago ka man sa subur mo. Napakamumura ka pa. Mataan. Buta na bugnos wa sumayin sintag yung mga Kristiyana. Ada ka pamugay kira nung kata. Kamamasan nila sa bukulod. Da ka pamugay. Yan yung mamusin nga diyo, titagumpia. Mga lala niyo buhay na mata, miya ka lala, o manilala na 4 lanes. Mata, miya minibina ka nagilala niyo, langon 4 lanes, sibot ka. Sa Marawi na, dua-dua ka lane, na di parkingan, na double parking pa. Kaawaan na Marawi, balik ka naman ito, sabitan no. Sa kamisa mo siya, ano magagawin? Sa magagawin namin, alam ko na utag. Niya karanti-ranti alongan na, mababasa so? Karsada. Samer na samer, naso karsada na, takar. Di na din na justice. Malagid sa limangoran, samer, solanan na, basa. Kati, o man ikadikilan na, din na kito ko na may tubo popot. Di sa ego din na, sunso pampers. Hindi dia kasalo ka, karsada. Kaya patak pa nagyaba, sura na, dapat ko na, dagakota. Na, itiya ko sa kanila, buda, singaro nga ang mga aso. Minit tayo, kagingay lang ko na mga
suwag, pampers, Niya ko mag-ibas pero nasar kami ako dito sa plastic, so may babagak na. Pero din. Absurd yan lang ako nakaraka. Kira-kira bisa sumaranaw ng bilangan tao, kanahin sila nung, yan lugan niyo. May nung ira wala tagutan sa inyo, pero di mamuluwa ka. Mada sa tarang nila, halika nila giruwa siya na nakaligariyok ni Dudu. Tingto ba na tayo ba? Matan. Kung upun ako mga masamarawi na, ano kita na nalala? Hindi na tayo saya. Tingin na, kuanan, bamaanan. Yan, laklak ako, ibig ka. Nakala ka sa tarang nila nga sumarano, hindi patakyan so. Basura niya, niya kayo sa mineral, hindi patakyan. Bina janitor ka ro. Nas ka na yung sa gugulo na ilaha ka. Nino nga dito pong lakay nga so. Rosa, napi mo so kay Leo Maxan na patakan nga sa kinida karsada. Nino nga dito pong ino to asay ko ingad ka na di ka di mamuluwa ka. Nasiko ko na ba nga ingad na pipipiya ka o? Pwede ka pa kaya rutang na pipiya ka ingad pino? Makasok sa iligan, kami ang kadang-kadang na basuraw, bayog di grabuon, nabubulok, hindi nabubulok. Ilang nga kami ka nagpatakin, napulukan niya sa mga basura. Kenapa? Kataya. Nasa mansupad na kapag ka, sa ikatalo, baka sa mata ka matalwantan. Sama rawi na. San sakit din wala. Di mo pa kayo nila ka. May pata ka na, palalagwi ka. Mapita nakitaguan sa Tarpurino antara medyo surat Kiamurkaan. Saan sa Putak Sesa? Nalang may sumarami Kiamurkaan. Miya kata na sumurkaw Allah. Kami yang kalibul-bulo di katiro pa Kiamurkaan ka. Naman na may buti ano na Kiamulbul nga sa umur. Piya karimarim sa is. O pa man nag-ibog yung patarangan sa busuran na mapaitan na, batay ako. Kaya libatan ako sa 5 years. Kaya bubul nga sa, ino tanong ay lagi dia. Niya kay hilig tano, sinta. So nga sa iligan, ano may pinadili ang paglabay diri og basura. Yan basa, di na may lengo na basura. Nasi sa marawin na may lengan na niya ka na tarpulin. Basta tingin na mamata ka sa basura na buhay niya basura, multa 1.5. Ay, niya puno-puno ang basura. So, marang ka, topuwa. Di kesaparan so, marana. Kaya mura ka na ako, bisa. Tingin mo nga lang na pampersawan na. Kaya mura ka na, bisa na. So, marang na, bangon tiro makawanan. Ano sumiyong? Diwan. Pero ako na diwan, kumiyawanan. Pero nakauntod, ini nega. Ya karag-rag. Wata latarag no. Basiran pamira, basiran tarag. Basiran mo kaya charger. Lutuna tano, mapita alas 8. May ako masira luhur. Namibaga ka panayapan. Ayapan? Marangin. Ino ko yung bagakan. Baga ka, alas 8. Nami ako makan alas 12. Ino ka no lagi din. Tara dulu, tabangan wala sila kapre, sige. Buong naligantay, si Mang Musa Torela, minamataan. Iyakar dulu, lagi nga iyakat mo sa madangla. Tao, bala-bala sa madangla mabiyang. Ang magagida-gida mga nanan. Sa Torela, ada mapira polo. Teron si kung mga wata, ako to ang iya gawi alas 3, gira, barang-barang aptiwa. Ustad, tigiyomin na mapita ko. Kaan ko na siyumuanan. Ustad, suwata ka no, dito ako. Niya karag-rag na hindi ka nagtuman sa masad. Na yung mga Kristiyan, saan yung bilo na mataw? O yuto na? Yuto din. Na yung tita no, di silang pumamupo, mga Kristiyan, sa baboy, na yung silang tumutuman. Nagyang kaya sumuro sa kibla, makalima si kumabuboy sa alungan. Di man ang bayang, di magabayas na sa Poroydila. Barang-barang tiroon. Mariliban, so kita nung di ka pag-Islam. Mataan. Nakatawan niyo yan. Saka na, miya swaswat ka nung sa bukuludu. Kapag kayo nagkitor ka din mga baling sa, nga, di ka miya swat-swat sa inyo.
Kapag gudumangan sa kanto, ibig. Higirap pa kasong sa mga mga darpa, na hindi ka pa kumangan sa ingid. Niya bala-bala kang naging niya kadagdag na basura. Niya kadagdag na hampa. Lubog-lubog. Pati ganyan, piyo ko lang ko bibig. Nakapiyang man, niya kasong ko man sa ingid, iwa bakulo da matangom niya kapiya-piya. Mga pa kakalin. Mata, ani dito. Babibig ka tao sa ingid, asa pamor. Raming banggit na dunia. Benda din namang mula sa ingid din. Naskan ang mga talingid, niya rin yung standard ang yung mga ingid. Pwede ka ba kayo baling tanong nakaida, si tanong umiyataman sa kapangasigi. Niya kapiyar-yaro. Ino tanong siya di kaswa. Sa yung mga ingid din yan, matan. Ibu ka atoro mga dagangan niyo, ilang mga atoro. Sir, tanong na, kumanin na nag-gobierno. Ante, niya kasura ka, ante, separa ka. Sa pariya ko yun. Baka may kasubra sa isa ka rangkaw sa posto nga. Bukod yun di kilala. Kawan, ano, yung mulu-mulutan. Nangamay ka sa pragatan. Nasayang ibsapar sa ginahon yan. Nun to. Siko lagi ka marano na miya kawaraw-waraw ka. Nasa mga abod na miya talatalaw ka. Di mawaraw ka. Basta yung masaya di mawaraw sa bugulo niyo. Ano ka may layin tayo mawaraw? Mataan. Okay, alhamdulillah. May pikiran na pero na kanaya. Benda yang mapia. Nasaktan ng mga manor. Benda. Awan tanong ang ingin. Nasa mong tanong sa pragatan. Kaya giram niya kasi tanong sa pragatan na sa mga maranaw na hindi ginawaywa. Bida-bida sa bariyo, ilangan kami ginawaywa. May sinasiran. Ayaw mo sila. Nakataon yung malalago ang mga maranaw sa ingin na di sila nipula nga. Ridu. Nailang abo na ridu saya. Dari ridu saya. Dakilan sa Islam. Naknabo sila nipula nga. Naino sila katanong. May tagurok tanong so Islam. Nalitanong di bilangana sa bangsa. Ito na mga deliver. Siya tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Bala-bala sa manuala sa madakalaman. Besa niya pamakinagyo. Abiyak ni balat. Malumyuran. Nadal ka to makaaran. Sa kaya pakataling umaniyo. Tariman rakano Allah. So may tuaman. May tumala. Ang mga amaliyo. Irilayan rakano. So may tumala. Ang mga krusa niyo. Miya kasulat sila nuto. Iman to ko nalas doon sa bumidya. Na malutano pa sinita. Lagagyan nga iya. Bandingan tanong. Kaubat pa simon makakan. Pangaliran masapaat. May taros na buha. Inshallah. Naginan sa pagay na bandingan tanong. Si ko kapangiluba. Si ko risya halal. Ako kapanangila. Ubang nga pagkakan sa kamo kaharam. Na si ko kadua. Bandingan tanong inshallah subhanahu wa ta'ala. Na sukabiyata. Si ko mga muretaw tanong. Sa giya balilabos kano. Matatawo sa giya paragatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.